The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 13.2 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay, Camarines Sur, Naga at Camarines Norte, Channel 10 sa Masbate. At sa mga gumagamit ng digital box, i-scan nyo lang at hanapin ang Congress TV. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Rhea Bayoca at ang kanyang alalahanin ang hospital bills ng kanyang mister. Nakakatapos palang sumailalim sa isang operasyon sa puso. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Rhea. Magandang hapon din po. Opo, kamusta na po ang kalagayan ng iyong mister ngayon? Ano po, under recovery pa po siya. Opo, so kailan po ito na-operan po? Kang July 26 po. Ngayon lang pong July 2025. 2025. So ano po yung nangyari sa kanya before ito ma-operan po sa Ano hospital? po, nag-start po siya nung January. Tapos, hindi siya totally na-diagnose nung January sa heart. Nung March po, inatake siya. Doon po siya na-start na ma-diagnose for heart. Tapos, nung July 20, inatake ulit siya. Tapos, 24, another heart attack. Tapos, emergency siya nung 25. Yun po. For heart operation. Opo, so doon nyo na lang po nalaman na gano'n na pala kalala itong sitwasyon po ni Mister na kailangan na sa madaling panahon ay sumailalim na po ito sa open heart surgery. Opo. Opo, sa ngayon naging successful naman po yung operation. Opo. Nasaan na po itong mister nyo? Nasa bahay po. So nagpapagaling na lang po Opo. siya. Pero before ito ma'am, matagal na po ba siya talagang may sakit sa puso itong mister mo? Hindi po. Ito lang na March 2025. Ngayon lang pong taon, nalaman nyo po na meron na palang, ganito na pala kalala yung kondisyon po ng mister po ninyo. Before ito magkaroon ng ganitong sakit, ano po yung pinagkakakitaan po niya? Ano po, driver po siya sa L3. L3. Driver po ng private company. Opo. So, isang driver, ikaw naman po, nanay, ay isang Ano lang po, sa bahay lang ako. Opo, ilan po yung anak po ninyo ni mister? Wala po kaming anak. So, may anak po ako isa. Yun pa ang kasama namin. So, kailan po kayo nagkakilala ni mister? Last year po. Last year. So, pero nababanggit ba sa'yo ni mister na meron na siyang iniindang sakit habang Mayroon po, sir. Yun lang po. Ang alam niya lang po, asthma lang. Tapos, nung na madalas na sumasakit yung dibdib niya, doon na po nag-start yung nag-aalala na din ako. Sabi ko sa kanya, mag-ano na lang kami, magpa-check. Tapos, nagpa-outpatient kami sa BR. Tapos, nung inatake siya nung March, sa BR kami, wala daw na
machine, kaya rinipair kami sa ibang hospital. Opo. Pero sinasabi nyo, ma'am, sa pagkwento nyo, nakailang atake po si Mister before po ito maoperahan? Basta po, ngayong July po, 2 beses Dalawang po. beses po. So, abang siya ay nagtatrabaho, talagang inaatake na sa pag-aakala na ito ay asthma lamang, sabi Opo. ni Mister. Pero ang nung na-find out nyo, ay meron na palang itong defect dito sa Opo. kanyang puso. Opo. Nung nalaman nyo, ma'am, na sinabi ng doktor na kinakailangan ng agarang operasyon po itong si Mister mo, ano po yung pumasok po sa isip po ninyo? Yung ano namin, yung financial po, kasi hindi talaga namin kaya. Kaya lang for emergency reason, kasi sabi may PhilHealth naman siya, mako-covered yung iba ng PhilHealth. Kaya po, nagdesisyon na din kami na magpa-opera siya. Dahil sa kinakailangan na itong agarang operasyon, Opo. kahit hindi ka po sigurado na mababayaran nyo po ito lahat, Opo. ay nag-decide ka na i-go na po itong operation Opo. para isalba po itong buhay Opo. ng iyong asawa. Gaano mo po ito kamahal itong Mister nyo? Sobra po. Kasi sobrang bait niya po. Habang siya ay nahihirapan, ma'am, sa ospital, ano po yung sinasabi mo sa kanya na Ano? maging malakas, na Opo. may pagdadaanan siyang mga ganitong Opo. operation? Anong sinasabi niyo sa kanya? Sabi ko, kapit lang siya, tapos mag-pray lang. Tapos pag kausap niyo po si Lord, ano po yung palagi yung Siyempre dinarasal po, sa kanya? Bigyan ng time na makasama ko pa siya. Yun lang po. Pag siya po ay nanonood ngayon, ano po yung gusto mong sabihin sa kanya, ma'am? Pagaling ka lang, tapos kapit ka lang. Hindi kita iiwan. Napaka-sweet naman yung sinabi mo, ma'am, na hindi kita iiwan. Siyempre po. Nakikita ko po, ma'am, kung gaano mo talaga kamahal itong si Mister. Pero maibalik ko lang, ma'am, yung tanong, dahil si Mister po ay hindi nakapagtrabaho. Hindi po. Kayo po ay housewife. Saan po kayo kumukuha ng May pang-araw-araw ano ninyo? po, may tindahan po ako sa bahay. Tapos may pension, SS pension po siya. Tapos yung mga kapatid niya po, tinutulungan kami. Ngayon ay lumapit po kayo sa aming program. Ano po yung inaalala po ninyo? Yung sa bill po namin na nasa 600 plus pa po ang balance namin sa hospital. 600,000 pesos po itong Opo. mahigit 600,000 pesos. Opo. At sinabi niyo, ma'am, na bawasan po ito dahil sa kanyang PhilHealth. Opo. So, malaki-laki pa yung kinakailangan po ninyo. Ano po sir, ang total na balance ko pa 648 pa po. Kasi yung total bill namin sa hospital 1.3 po. Yung iba po na iingi ko na po na yun na lang po na balance na 648,000 plus po. Yun na lang po ang kasi naka-promissory ako sa hospital po. Gaano kahirap, ma'am, maghanap ng ganito kalaking pera? Sobra po. Sobrang hirap. Hindi mo akalain, ma'am, na dahil nga hindi natin inaasahan na ganitong sitwasyon, talagang mahirap bilang Opo. isang partner na yung nakikita mo yung asawa mo na nahihirapan. Pero at least, ma'am, naging successful po itong Opo. operation niya. Opo. Ngayon ay hinahanap nyo na lang po itong hospital bill po ninyo. Opo. Yun na lang po. Opo. Sige, ma'am, standby ka lang para malaman natin kung anong maitutulong ng Ako Bicol Party List para sa kahilingan na ito ni Nanay. Makakausap natin si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon. Good afternoon kay Nanay. Opo, Ma'am LV, si Ma'am Rhea ay lumapit po sa ating program at humingi po ng tulong patungkol dito sa hospital bill po ng kanyang mister. Ano po ang maaring maitulong ng Ako Bicol Party List? Yes po, sir. Papuntayin lang po sa akin si Nanay sa table po. Ako Bicol Desk para po matulungan natin siya na ma-zero balance yung kanyang babayaran sa hospital. Dalhin lang po sa atin yung hospital bill, valid ID, and medical abstract. Sir? Opo, so ibig sabihin, ma'am, pag nakumpleto na po itong requirements ni Ma'am Rhea, ay sasagutin na po, gagawin ng lahat ng Ako Bicol Party List na masagot na po itong hospital bill po ni na Ma'am Rhea. Sa atin
Ayan, medyo choppy si Ma'am LB. Subukan natin na tawagan muli si Ma'am LB at balikan ko muna si Ma'am Rhea. At least, Ma'am, narinig niyo po si Ma'am LB na sinabi niya mismo na sagot na. Gagawin ng lahat ng Ako Bicol Party List para masagot na po itong hospital bill po ninyo. Ano po yung nararamdaman Masaya po ninyo? po. Napalitan na ng ngiti itong luha na kanina dahil sa pagmamahal niyo po kay Mister. Pero matanong ko lang, ma'am, sino po yung nagsabi sa'yo na lumapit po sa Ako Bicol Party List? Dahil meron pong program na ganito. Wala naman po. Nagtanong-tanong lang po ako kung saan ako pwede makahinging tulong po. At sinabi po sa May Ako Bicol nagturo Party po List. sa akin, galing din po dito humingi ng tulong. At sinabi niya, ma'am, siya mismo ay natulungan ng Ako Apo. Bicol Party List. Apo. At hindi ka nagdalawang isip na lumapit na po Apo. sa aming program sa pag-asa na ang Ako Bicol Party List Apo. ang kasagutan dito sa ninanais niyo pong Apo. kahilingan. Ayan, balikan ko si Ma'am LB. Ma'am LB? Yes po, sir. Good afternoon. Opo, linawin ko lang po yung sinabi niyo po, ma'am, kanina. So, ibig sabihin, isi-zero balance na po ng Ako Bicol Party List itong alalahanin po ni Nanay Rhea. Yes po, sir. Dalhin na po sa akin yung documents na kailangan ko. Yung medical abstract, ID ng pasyente, ID ng naglalakad. Opo? Yung hospital bill po. Gagawin po natin ang lahat na ma-zero balance yung kanyang babayaran. Opo? Wala po siyang babayaran cash. Pupunta lang po siya sa atin sa table. Ako Bicol desk po, para po matulungan siya. Opo. Ako Bicol po, lagi nga nang tumulong sa kanila. Huwag po siya magatubiling lumapit sa atin. Opo, Ma'am LB, ora mismo po, ngayong araw, pwede na siyang pumunta po dyan sa inyong opisina. Yes po. Papunta na po ako sa office ko, sa table ko, balik po siya sa akin. Ayun. Ayan, ma'am, kung meron kang mensahe dito kay Ma'am Rhea, ano po yun, Ma'am LB? Patuloy lang po natin magdasal, patuloy lang po tayong maniwala sa Panginoon. Ang lahat po ng bagay ay may katapusan. Lahat po ng pagsubok may solusyon. And continue praying lang po. Pagpasalamat po tayo na Ako Bicol Party List po. Lagi pong nandito para tumulong sa kanila. Opo, Ma'am LB, last na lang siguro, before kita bitawan, ano po yung panawagan natin or mensahe sa ating mga kababayan, lalo na dito sa Bicol Region na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List? Tayo po ay handang tumulong lagi at lagi ko po sinasabi sa kanila, wala po tayong hinihinging kapalit. Tumutulong po tayo sa abot ng ating makakaya. Ang hinihingi lang po natin ay konting konsiderasyon po, may mga documents po tayo hinihingi. Konting tiyaga po sa pagpila. At kasi marami po manghihingi sa atin ng tulong. Yun lang po. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo, Ma'am. Thank you so much. Ayan. Thank you po. Ma'am Rhea, isang good news Yes. na tamang-tama yung sinabi po sa inyo na lumapit po sa aming program na talagang sinagot na ng Ako Bicol Party List itong kahilingan po ninyo. Ano po yung mensahe nyo po, ma'am? Marami pong salamat sa Ako Bicol at sa mga bumubuo po ng mga staff ng Ako Bicol. Ayan. Kung nakikinig po yung mister nyo, ma'am, ngayon, ano po yung mensahe nyo sa kanya? Pagaling ka lang, hindi kita iiwan. Ayan, napaka-sweet. Ano yung tawagan po ninyo ni mister? Wala po, pangalan lang. Pangalan, no? So, pangalan niya, ma'am, anong... Norman. Ayan. Norman, pagaling ka lang dyan, hindi kita iiwan. Ayan, napaka-sweet naman talaga ni Ma'am Rhea. Thank Ayan. you. Ma'am Rhea, maliban dyan sa tulong ng Ako Bicol Party List, tanggapin mo rin po ito na iba't ibang produkto mula sa Kabaro Coffee, ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. At maliban po dyan sa Kabaro Coffee, tanggapin nyo po ito rin na 10 kilong bigas mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Thank you po. Ayan, Thank sa you muli so ma'am, much. maraming salamat po sa iyong tiwala sa aming program at especially sa Ako Bicol Party List dahil sa binigay niyong tiwala sa aming program. At huwag po kayong mag-alala, meron po kaming staff na lalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Thank you po. Thank you so much. Ayan, Nanay, sa muli, maraming salamat po. Kayo po ay taga Legazpi City. Opo. Ayan, Taga Barangay 24 po. Ayan. So, ikaw po ay buhay na patunay ng Ako Bicol Party List ay katabang na kasurog pa. Opo. Marami Ayan. pong salamat. Ayan,
Yan po mga ka-aksyon, isang kababayan naman muli ang nabigyan ng tulong ng Ako Bicol Party List patungkol sa kanyang alalahanin sa hospital bill dyan sa BRHMC. Yan, nasa mahigit kalahating milyon ang kanyang inaalala para sa kanyang kakatapos palang sumailalim sa operasyon na open heart surgery ng kanyang mister. At ngayon, syempre pag nalaman niya na sagot na ng Ako Bicol ay tuloy-tuloy na po itong paggaling po ni Mister, at isasama po namin sa aming prayer po ang tuloy-tuloy na paggaling po ng iyong Mister. Maraming pong salamat. Ayan. Sa muli, maraming salamat po, ma'am. At sa pagbabalik ng tabang ora mismo, isang ina mula sa Kilikaw, Daragalbay, humingi ng tulong mabayaran ang kanilang hospital bills na umabot sa mahigit 200,000 piso. Ang kanilang kwento, abangan mamaya lamang. Magbabalik ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi.
Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang, ora mismo, at sa ating tabang medikal kasama naman natin ngayon si Salvacion Pusiran at ang kanyang hiling ay matulungan sila sa kanilang bayarin sa hospital matapos ma-admit ang kanyang anak dahil sa sakit na pneumonia. Magandang hapon sa iyo, Nanay Salvacion. Magandang umaga din po, Apo, kamusta na po itong anak po ninyo? Under recovery po. So, ibig sabihin, nakalabas na po ito ng ospital. Kailan po ito na-admit po ng anak po ninyo? Last September 22 po. August 22 po. August. Opo. Ngayon lang na August 2025. Opo. Tapos 2025. kailan po kayo nakalabas ng ospital? Sunday po, September 7 po. Ngayon lang na September 7. Opo. Maaari nyo bang maikwento, ma'am, paano po ito na dinapuan ng ganitong uri ng sakit, ito pong anak po ninyo? Bali po, walang pasok noon, August 20, bago po siya i-admit, August 21. Kasi 3 days po yun bago siya namin in-admit sa ospital po. Apo. Pinaliguan po siya ng anak ko, yung panganay po, binabad po siya sa langganang puno ng tubig. Tapos, bandang gabi, yun, parang nilalagnat na po siya. Yung grabing sipon niya po dito.
Tapos, nahihirapan na po siya maghinga. Tapos po, namuti na po siya dito. Yung, ano niya, parang wala ka na makikita pong dugo. Kaya, nag-abala po akong todo. Tapos, pagka umagahan, yun, parang nahirapan na siya maghinga. Yun po, dinala namin po siya sa ospital. Inadmit na po siya namin. Nung gabing yun, ma'am, na siya ay nakikita nyo na nahihirapan na, yung sinasabi nyo, ma'am, na parang wala nang dugo, bakit hindi nyo po agad na idala po ito sa ospital? Ano po yung pumasok po sa isip po ninyo? Iniisip po namin yung pera, yung financial po baga. Kasi iniisip namin, wala naman masyadong trabaho yung asawa ko po, yung papa ng anak ko. Kasi nangangalakal lang po kasi siya. Tapos ako po, nagtitinda rin po ng kakanin paghapon. Pag may magbabantay lang po ng maliit ko pong anak. Gaano kahirap, nanay, bilang isang ina na nakikita nyo itong anak po ninyo na nahihirapan na gusto nyo o nais nyo nang idala sa ospital, ngunit hindi nyo magawa dahil nga sa kapos sa pinansyal. Kapos po sa budget po talaga. Gaano kahirap, ma'am? Sobra po. Sobrang hirap. Sobrang hirap po talaga. Lalong mahirap ka na. Lalong papahirapan ka pa. Balikan ko lang yung sinabi nyo, ma'am. Bakit po yung anak po ninyo yung nagbabantay po sa kanyang bunsong kapatid? Wala naman po kasing magbabantay na pwedeng mag-aasikaso sa anak ko. So, abang kayo po ay nagtatrabaho, yung anak nyo pong panganay, yan po din po yung nagbabantay sa bunso nyo pong anak habang kayo ay naabala. Yung mister nyo po ay nangangalakal, ikaw po, ano po yung pinakakakitaan nyo po? Nagtitinda po ako ng kakanin po kahapon. Nasa magkano naman po yung kinikita ni mister mo? Ano po, 200 man po. Minsan po wala. Ano yung kinakalakal niya, ma'am? Yung bakal? Yung bakal po. Mga plastic? Mga plastic. Ayan. Sa isang araw, sortehan na pag naka 200 pesos. Ikaw naman po, ma'am, nasa magkano din po yung kinikita niyo po? Ganon din po. Mga 200 or 250. Yung paninda, sa'yo, ikaw yung gumagawa ng paninda or kumukuha ka pa sa... Ako po gumagawa. Gumagawa pa ako ng yung biniribid po. So, nililibot mo po ito. Opo. Kada hapon lang po ito. Opo. Nasa magkano? 200 pesos. So, ibig sabihin, sa isang araw, nakaka 400 pesos kayo ng partner mo. Sumasapat naman po ito sa pang-araw-araw po ninyo. Sapat lang po sa pang-araw-araw. Minsan kulang pa po. At ngayon, ma'am, na-admit po ito, nung araw na na-admit po itong anak po ninyo, saan po kayo kumukuha ng panggastos nyo po sa ospital at yung sa gamot at pang-araw-araw po ninyo ng pamilya po ninyo? Sa mga kapatid po ng asawa ko po. Sa kapatid ko din po. At mabuti naman ay tumutulong sila sa yung gastusin po ninyo. Opo. At nung nakita nyo po yung hospital bill ng anak po ninyo, nasa magkano po ito? Nasa mag 200,000 po. 167,000 po. Mahigit. Mahigit, kumbaga magto 200,000 po itong kinakailangan po ninyo. Nung nakita nyo po itong ganito kahalagang hospital bill, ano po yung pumasok po sa isip po ninyo? Maghingi po ng kung saan po pwede maghingi ng tulong. Tapos ko po itong Ako Bicol na tumutulong po sila sa mga pang-pinansyal, gaya ng mga bayarin, sa bills, ganun po. Kaya lumapit po ako sa Ako Bicol Party List po. Sino po yung nakapagsabi po sa inyo na tumutulong po ang Ako Bicol Party List? Bali po, duman po.
sa ospital po, na natulungan din ng Ako Bicol Party List na natulungan din po nirefer ka po Opo. sa Ako Bicol na tumutulong sa kagaya po ninyo. Kailan po kayo lumapit sa Ako Bicol? Ano po, kaninang umaga lang po. At ngayon ay sinabi ng doktor, ay sinabi ng Ako Bicol na posibilidad na matulungan ka ng Ako Bicol Party List. Sige ma'am, standby ka lang po para malaman natin kung anong tulong talaga ng Ako Bicol Party List kung matutulungan ka sa inyong alalahanin sa hospital bill po ng iyong anak. Sige, para sa kahilingan ito, makakausap natin si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Sa muli ma'am, magandang hapon Ma'am LB. Yes po, magandang hapon ulit sa atin, Sir Nomer, ang kay nanay. Magandang hapon po. Opo, Ma'am LB, nasa siguro abuti ng 200,000 po itong alalahanin ni Nanay Salvacion patungkol po dito sa hospital bill po ng kanyang anak. Ano po yung maaaring maitulong ng Ako Bicol Party List? Nanay, hindi ka po nagkamali ng nilapitan. Tayo po sa Ako Bicol Party List, wala po kaming pinipiling tulungan. Lahat po ng lumalapit sa amin ay tinutulungan namin sa abot ng aming makakaya. Bumalik ka po dito sa hospital, idalhin mo po sa akin yung hospital bill, yung medical abstract, yung ID mo po at ID ng pasyente. Ililibre po namin yung babayaran. Wala ka nang kailangan problemahin. Sagot na po yun ang Ako Bicol Party List. Ayun! Nay! Narinig niyo po si Ma'am LB. Sagot na po itong alalahanin niyo pong hospital bill. Maraming salamat po sa Ako Bicol, tapos kay Ma'am LB po, sa coordinator po. Yan, nabunutan ka po ng tinik sa iniisip niyo pong regarding dito sa malaking halaga. Nasa 165,000 po itong halaga ng hospital bill po niyo na inaalala ngayon. Ayan, anong mensahe mo kay Ma'am LB at sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po, Ma'am LB, at sa mga bumubuo po ng Ako Bicol Party List po. Ayan, Ma'am LB, ano na lang po yung proseso na pagdadaanan ni Ma'am Nanay Salvacion para matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Pabalikin po sa atin si nanay ngayon mismo, oras mismo, bibigay ko po yung guarantee letter na kinakailangan niya. As per Consaldi, sagutin po lahat ng kailangan ni nanay. Wala po siyang babayaran. Ayun. Bibigay natin ng buo yung guarantee letter na kailangan ni nanay. Ganyan po Ako Bicol Party List, tumutulong tayo sa abot ng ating makakaya. Opo, kagaya ni Nanay Rhea kanina, ora mismo po, pwede nang pumunta po ito si Nanay Salvacion dyan po sa opisina po ninyo. Sa hospital. Yes po. Nandito na po ako ngayon. Balik po sila sa akin. Ngayon po mismo, makiklear ang kanilang bayarin. Ayan, siguro last na lang siguro ma'am, ano po ang mensahe natin? Yes po. Yan, ano na lang po ang mensahe natin, especially dito kay Nanay Salvacion? Nanay, wag po kayong magatubiling lumapit sa amin. Ano po, kami po ay tumutulong talaga sa abot ng aming makakaya. Ganyan po si Ako Bicol Party List, Congressman Saldico and Congressman Pido Gurbin. Madami man po tayong pinagdadaanan sa ngayon, pero hayaan niyo po malalampasan at malalampasan namin to. Tayo po ay manalangin lang at lalabas ang katotohanan na Ako Bicol po ay tumutulong sa abot ng aming makakaya. Wala po tayong pinipiling tao, wala tayong pinapanigan. Ayan po. Dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo dyan, Ma'am LB. Thank you so much. God bless. Ayan. Nanay, sagot na po, uwi ka po na may magandang balita doon po sa inyong tahanan na sagot na ng Ako Bicol Party List itong hospital bill po na anak po ninyo. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. At ayan, sulitin ko na. Sagadin ko na itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maliban dyan sa hospital bill po ng Ako Bicol Party List, tanggapin nyo po itong produkto, iba't ibang produkto ng Kabaro Coffee na gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. At maliban po dyan, meron pang 10 kilong bigas mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Salamat po, sir. Ayan. At sana po ay tuloy-tuloy na po itong kagilingan ng anak po ninyo. At sana ay wag na po itong dapuan ng anumang sakit. Salamat po, sir.
Ayan. At maraming salamat sa tiwala nyo po sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Hayaan nyo po, meron kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Yes po, sir. Ayan, sakali ma'am na may humingi rin po ng tulong, huwag po kayong mag-atubili na ilapit po sa Ako Bicol Party List. At yan po ay tutulungan ng aming program at ng aming Ako Bicol Party List. Yan. Naniniwala ka na, Nay, ng Ako Bicol Party List ay katabang nakasurog pa? Yes, ayan. At sa muli, maraming salamat po sa iyong tiwala, Nanay. Samantala, isang medical mission ang naganap sa Calaguas Island sa Camarines Norte na pinangunahan ng Philippine Navy kasamang Ako Bicol Party List. Ang ilang mga kaganapan, panoorin natin sa ating Ako Bicol Update. Panoorin po natin ito. Kamusta naman po dito sa inyo kapag nagkakasakit? Ang mahirap lang po dito pag katulad ng malakas ang dagat, hindi mo man masasabi na madadala mo agad yung pasyente kasi nga malakas. Katulad ko, ako din natatakot. Kasi kung halimbawa, atakihin ako ng ganong panahon. Mostly po, ang nagpapa-check up dito is yung mga batang 0 to 5 years old, senior citizen, nagpapa-BP, yung mga buntis po, dito po nagpapa-check up sila kanila. Po, lahat ng emergency kaya naming ibigay sa kanila. Halimbawa, konting sugat or as in, basta kaya lang ng midwife na Pero pag as in emergency na po na yung sabayan na po talaga namin, inire-refer po namin sila. Or ni midwife po, binibigyan po sila ng referral form para doon po sabayan sila. Po bilang worker ng barangay, inaano na po namin sa kanila na itawid na sa bayan. Kasama po yung mga pamilya nila. At meron naman pong si ambulance yung barangay. Actually, wala pa pong gamot. Pero yung nagsisikap po yung barangay council po na mabigyan kami ng stock. Galing na po yung sa kanila. Nagbibigay na po sila ng allocated na gamot yung center. Kasi marami din po, kailangan talaga po ng gamot. Lalo na po yung katulad ng paracetamol, yung mga simpleng lang po, symptoms, kailangan po, meron talagang sa ang center. Ngayon po, nagsasagawa tayo ng continuation po ng ating isinasagawang CMO or Civil Military Operations from the Sea, na kung saan tayo po ay pumupunta sa mga geographically isolated and disadvantaged areas tulad ng isla ng Calaguas upang maghatid basic services para po sa ating mga kababayan dito sa lugar na ito. Ang initiative na ito ay isinasagawa katuwang ang ating mga partner stakeholders. Lubos pong nagpapasalamat kami sa ating mga partner stakeholders, kay Kuya Daniel Razon ng MCGI, sa Ako Bicol Party List, PAFCIPIC, sa iba pa nating mga partner stakeholders. Maraming salamat po sa inyong pakikipagtulungan sa amin sa Philippine Navy. At kung wala po kayo, tiyak po, hindi po magiging successful itong activity ito. Kaya lubos po kami nagpapasalamat. Bilang punong barangay ng Barangay Banokbok, yung benefits dito sa aming mga taga-isla ay napakalaking bagay, lalong-lalo na sa mga proyektong binigay sa amin ng Philippine Navy. Kami ay napakalayo para sa bayan. Yung mga walang kakayanan magpagamot, nandito na ang serbisyo binibigay sa aming barangay. Kaya thankful kaming mga taga-isla na aabot kami ng mga serbisyong ganito sa aming barangay. Ito ay utang na loob namin sa lahat ng stakeholders, sa lahat ng nag-effort, sa lahat ng staff ng event na ito, ay napakalaking bagay na po nito sa amin. Maraming salamat po sa binigay niyong serbisyo sa aming barangay. Diyos mabalos po sa inyong lahat. Una
sa lahat, nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol Party List, sa pangunguna po ni Congressman Saldico, ni Congressman Pido Garbin at ang ating Executive Director na si Congressman Jill Bongalon sa NABFORSOL dahil kami po ay pinartner nila sa ganitong activity, ang medical, dental, and optical mission dito po sa Calaguas Island ng Vincent's Camarines Norte. Yung Ako Bicol din po ay nagdala ng mga additional na mga gamot, mga sabon, used clothing, reading glasses, pagkain, at iba pa po na makakadagdag dito at makakapagpasaya ng mga kababayan natin dito sa Calaguas Island. Ito po yung mga nais po, mga programa ng Ako Bicol Party List na yung mga hindi na po naaabot ng tulong, especially po ng ating gobyerno, ay talagang kailangang puntahan at tingnan upang ma-assess kung ano pa po ang pwedeng dalhin ng Ako Bicol Party List dito sa kanilang lugar. Maraming salamat po sa kanila at dumating sila dito, makakatulong sa mga naghihirap. Tapos yung walang pampasikap, mapapagamot. Malaking tulong din para sa atin. Yan po mga ka-aksyon ang matagumpay na medical mission na isinagawa dyan sa Calaguas Island sa Camarines Norte ng pinagsanib puwersa ng Philippine Navy, Ako Bicol Party List at iba pang stakeholders. Naway, saludo po kami sa inyo sa pagsasagawa ng ganitong mga proyekto na makakatulong sa ating mga kababayang Bicolano, especially dyan na nakatira sa malalayong lugar sa reyon. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon dito sa Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, abangan mamayang alas 3 ng hapon ang kauna-unang episode ng programang Kasanggamo Attorney Jill Bongalon. Live na maghahatid ng libreng serbisyong legal. Ang aming patikim, panoorin po natin ito. May problema ka bang legal o may tanong kang nais ikonsulta? Attorney, may problema po ako sa lupa. Biglaan lang po akong pinaalis sa inuupahan ko. Ano po ang dapat kong gawin? Huwag kang mag-alala. Ako ang iyong kasangga. Attorney Jill Bongalon po, sa ating bagong programa, bibigyan natin ng solusyon ang inyong mga problema. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga nangangailangan. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang
ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi.